Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ni Miyerkules, petsa 26 kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami ang sa indong mga kairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa Indo kan ako Bicol Portilis, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita partner ni Miyerkules, urulay, utang kita ngunyan na pagkahapon. Ano? Urulay utang. Utang mo, dapat bayadan mo. Tama. Ayan. Tapos pag may utang ka, di mo pagtaguan ang pinagkakautangan Correct. mo. Hampangon mo. Sabi nga ni Ibaga, Di mo pagdulagan. tatao ka mag-utang, dapat tatao ka man magbayad. Takang nakikiuron ka para mangutang, marayon ka ang Ayan. pakiuron mo. Pag masingil na sa imo, tago-tago ka na. Tago-tago na. Kung Kalaban minsan, mo na ikaw pa sunod ang sa singil. dagit. Correct. Kaya partner, alam mo, ako personal, mintinday talaga ako nagpapautang. Ta di pisilon, maray ang pakiuron sa imo. Pero pag maniningil ka dagit sa imo. Ako Kaya, man, partner, ang pinakamaray, sabi ko, ako niya ko, dahil mapautang. Ako man, pero partner, niya ang gibo ko, kung gusto mo, araw itaw ko kini. na sa imo. Pero bako su kantidad na. Correct. Parehas Yan. kita partner. Halimbawa, ang nag-uutang sa imo 20 mil. Tawan mo lang ning 5 mil. At least ara mo kung mabayad or dai, bako masyadong makulang. taon na siya. Nakatabang ka. Taon na Okay. siya. Mga kaaksyon, kaibahan tangunyan ang nagrereklamo si Virgilio Oquindo kan barangay Villapaz, Hubilyar Albay, an sa iyang pigrereklamo mga kaaksyon an sa indang barangay Virgilio? kapitan. Una, ko birhin niya. Virgilio. Ayan. Virgilio. Virgilio Oquindo. Ang pigrereklamo partner, barangay kapitan, si Kapitana Gusto mo sabihin, Annabel ang nangutang su kapitan. Molyasco. Correct. Dati-dati, ang pagkaaram ko, ang nagreklamo kan mga pagsingil, nagreklamo sa kapitan. Oo. Taday nagbahin, problema, inito si kapitan mismo. Si Kapitana mismo. Aram mo ta partner ang naging istorya kay bahan tango niyan ang nagrereklamo. Yan talaga ang pangaran niya, Virgilio. Virgilio. Baka may iba siyang palayaw. Digdig. Oo. Magandang umaga po, sir, ma'am. Magandang hapon. Ay, magandang hapon po. Oo. Sir, ma'am. Makistorya daw tabi kami, sir. Paano nagkaigwa sa imo? Tita B ang tawag sa'yo. Tita B. Apa. Tita B. Tita B, ano ang naging sitwasyon? Pero nung bata ka, Virgilio ka. Apo. Mga anong edad mo nung naging Tita B ka?
Since birth po, na-realize ko na po na talagang ganito. Tita Bika. Yes po, sir. Opo. Sige. Nakaistorya daw tabi kami, paano nagkaigo sa imuning utang si Kapitana Annabel? Ayun po. Gusto ko lang po salaysay sa inyo kung paano po nagkautang sa akin yan si Annabel Muliasgo po, sir. Si Kapitana. Yes, opo. Kasi 2014 po, nung tumawag sa akin ang kapatid ko, nung time po kasi yun, OFW po ako sa Saudi Arabia. Nag-work po ako doon. Tapos, na-meet ko po siya through telephone. Tapos, maganda naman po yung conversation po namin. Naging friend ko kayo through telephone. Oo. And then, one day, tumawag po sa akin yung bayawon ko, si Jubin Mustar, pati yung kapatid ko. Na ngayon po, nangungutang nga po yung si Annabel Muliasgo the time. Kapitana na siya that time? Hindi pa po, yung dahil asawa pa. po niya. Okay. Tapos, sabi ko, magkano mga anak hihiramin niya? Ang sabi daw, yung 80,000. Sabi ko, sige, basta sabi ko ng ganun, total nga nakin, kilala naman sa amin ang apelyidong Muliasgo. At saka kapitan yung asawa. Opo, Oo. public servant. Sabi ko, sige, pahiramin mo. Sabi ko ng ganun. Di pinadalan ko po, binigay po ng aking bayawin na si Jobin sa kanya yung 80,000. And then, Buo. po yun. Tapos, umuwi po ako ng 2018. Doon ko pa lang po siya na-meet and personally na sabi ko, ikaw pa lang anak ng barangay Kafti ng anak dito sa Villa Paz. Ay, hindi mo pa siya sinisingil noon. nung Hindi pag-uwi pa mo. po. Sinisingil na po siya nung time po yun ng bayawin ko. Pero sa kanya po usapan po nila yon. Pero nagbabayad that time. Nag-i-interest lang po siya ng pera pero hindi po siya nakaka-comply. Dahil nakakabayad kan. Ibig sabihin, Interest. so 80,000, principal pa lang. Apo. May interest. Ito May pa mo interest po according yan. sa indong pinagulayan. Opo. Okay. Tapos, sabi ko ng ganun, finally nga na-meet kita. Tapos yun, naging close po kami sa madaling salita. Naging kaibigan po kami ng 2018. Pag-uwi ko po. Tapos, one day, pumunta po siya sa akin ng November 26, 2018. Sabi na sa akin, sis, pera may ako ng pera. Sabi ko, bakit? Sabi ko, may utang ka pa nga ako sa akin. Tapos sabi niya sa akin, mabayadan naman talaga ngaya kita. Adi ngaya kasi ngayon, may problema ngaya ako kasi naputulan ngaya ang bilya, mapuputulan ngaya ang bilya pas ngaya ng kuryente. Wala ngaya kami pang abono. Ang Villa Paz, under Bapa. Apo. Oo. Okay. Tapos, di sabi ko ning, ang pera ko dyan na na-withdraw ko is 50K. Sabi ko, budget ko nga na kanyan sa pagkain ng aking binukas na maliit na negosyo na Babuyan Piggery. Sabi ko, di ko nga na kasi mo pwedeng ipahiram ito. Ang sabi na sa akin, sige na ngaya kasi may ang pera ko ngayon nasa 4-piece. O so sabi ko nang ganun, matanga na mag-withdraw na naman ka ako ko. Sabi na sa akin, sige na, kailangan ko lang ito talaga ngayon ng 30. O di, sabi ko, sige, pahiramin kita ka ako ng 30. Pero sigurado ka nga na ibabalik mo sa akin to. Tapos, sabi na sa akin, ibabalik ko ngayon. O sabi ko lang ganun, sige, kasi wala nga na ako source of income ngayon, so magkano ba nga nakin kahit papano ang i-interest mo nga nakin sa pera ko. Tama na ngayon yung 1.5 bulan-bulan. Di, nag-isip ako, sabi ko, okay na kasi kaibigan ko naman po yun. Di, ganun, binigyan ko po siya ng 30,000. At that time, nagpapatrabaho po ako dun sa bahay. Binigyan ko po siya ng 30,000. Umalis po siya. Tapos, after a while, mga months, sabi ko, sis, tapos na nga na kanyang 4-piece. Kailangan ko na nga na kanyang pera ko. Sabi na sa akin, Ning, kung gusto mo ngayon, total ngayon, may pagkain ng mga pagkain sa baboy, ng pagkain ngayon ng baboy mo, pumunta ka na sa ngayon sa bahay. Meron So, ngayon ibig ako ng paninda. sabihin, ang binayad sa imo, Ang gustong ng ibayad, baboy. ang gustong ibayad, feeds. Opo. Tapos, sabi ko, sige. Tapos, di yung kapatid ko po, inuutosan ko sa kanya kumuha ng pagkain ng baboy ko. Tapos, dumating sa point na ako kasi, di naman ako nakapunta ng bayan. Dumating sa point na inutusan ko ulit yung kapatid ko. Sabi ko, kuya, kumuha ka nga kako kay kapitan na kako. Sabi ko ng gano'n, ng pagkain ng baboy natin ko. Konti na lang at saka konting grocery. Kasi lahat ng kinukuha ko, pinapakuha ko po sa kapatid ko, nililista ko. Tapos sabi sa akin po ng kapatid ko, hindi naman nga tayo doon kumukuha. Sabi ko, ha? Bakit? Sabi ko, kanino tayo kumukuha? Ngayon, in-endorse na nga kita nga kay Kapitan na Efren, yung kapitan po sa Mabini. Siya na ngayon nag-garantor doon. Ginarantoran nga ako doon. Sa madaling sabi, hindi niya naman pag-ari yung tindahan. Opo, may tindahan po siya, pero yung tindahan po talaga ng Kapitan na Efren, itinurn over po kami doon. Doon kayo pinapakuha. Opo. Opo. So kayo pa rin ang may utang doon sa tindahan, hindi siya. Opo, tapos ginarantoran po niya yung kapatid ko kasi kung hindi po dahil sa kanya, hindi po bibigyan ng kapitan doon kasi hindi naman po kilala. So madaling sabi, dahil pabayad si Kapitana. Opo. Pera pa ang utang sa imo. 110,000 po. Buo pa din. 110,000. Buo. Simula 20... Yung 18, yung yung 80,000, 2014. 2014 hanggang sa kasalukuyan. Yung 30,000 po, 2018 hanggang sa kasalukuyan po. Okay, so yaong kadigdi para singilon si Kapitan. Opo, para ireklamo ko po yan didi po sa inyong station. Yan po si Annabel Muliasgo, napakasinungaling na kapitan. Naturingan pa naman po yan ng kapitan. Nahuwaran sa aming lugar. Pero po anong ginawa po niya sa akin?
Grabe po ang sinamal ko. Bukod po, naniningil lang po ako ng pautang sa kanya, sir, Pero ma'am. nagkausap na kayo na sinisingil mo siya? Yes po, sir. Ano nangyari? Ang nangyari po yung conversation namin, ipinasok ka agad niya na nagsumbong ka na nga ngayon sa mga New People's Army. Tapos nga, pag-usapan ta na sa ngayon sa barangay, ubing nga, ano magkadimanda nga ako. Sabi ko, fine. Pero nga nakan sabi ko, naniningil lang ako, bakit nga nakan pumasok ang ibang organization dito sa usapin na to? Samantala nga nako, nung nangutang ka, ikaw lang naman. Yung bang utangan nyo nangyari, may kasuratan ka mo? Wala po, sir. Verbal? Verbal po, sir. Kasi, bakit po naging verbal po yung usapan namin? Ang laki po ng tiwala ko sa kanya. Unang-una, public servant po siya. Siya po ang ina ng aming barangay na magbibigay ng magandang ehemplo sa aming lugar. Hindi po pumasok sa isip ko na bandang huli, ang mangyayari sa akin ganito na po. Opo. Sinasabi niya na po na sa akin, hindi niya dinidinay na may utang siya sa akin. Ang pinapalabas po niya ngayon, bayad siya. Okay. Sino pa naman po akong si Raulo na maniningil sa isang tao na nakautang sa akin na bayad na siya? Hindi pa naman Opo. siguro ko gano'n Sir nasisiraan. Virgilio, binabanggit mo na dai ka mo nagkaigwanin kasuratan. Opo. Nga ika talaga pinautang mo si Kapitan. Opo. So, pig-imitaran tatabi digdi partner si Kapitana Annabel. Yes. Kaya lang Nakaulay mo siya, partner? nakaulay mi nagtaram talagang makabot. Aso, Kaya lang nangako si Kapitana na madigdi. oo, namahampanganit ang Yes, ni sir. magkaigo kang muning maayos na pag-uulay alagad partner. Dahil aram ko ano man ang naging Sa kung karasunan. ano man ang kadailan, day nag-abot. Dahil nakaabot. Apo. Pero nagkaigo kami partner ning pag-uulay ni Kapitan. Ano ang sabi sa imo ni Kapitana? Sabi man ni Kapitan, iluwas mo daan sa imong ebidensya na siya may utang. Mm. Pero inaako ni Kapitan na may utang siya. Opo. Pero sinabi-sabi mi nga ni, Kap, ano ang ebidensya mo na ikabayad na? Opo. Alagad wala din siyang mapahiling partner. Opo. Ang tinataram niya, bayad na da siya sa mga paunti-unti na pagsisingil kan sa imong idlo. Kapatid. O, Opo. tugang. So, sinasabi niya na nagkukuha ka din nga ning mga feeds, Opo. kabalyo ka itong utang. Opo. Oh. Yan, sasagutin ko po yun pa, ma'am, ang sinasabi po niya nung interview po ninyo yung sa kanya kay Mrs. Muliasgo, yan kay Annabel. Hindi ko po yun dinideny. Kumukuha po ako that time sa kanya ng pagkain ng baboy. Siyempre ko, kinukuha ko po dun sa interest ng pera ko na 1.5 bulan-bulan na siya nagsabi sa akin na i-interesan po niya. So, buot sabihin mo, ang pigmimin mo, sa mga nakuha Yung mo interest kay Kap, yan ng interest pa 30,000. siya Yes na, po, mayo sir, po Yung ma'am. interest ng principal. 80,000. Wala na po yun. Hindi ko na yung pina-interesan kasi sabi niya sa akin, sis, wag ko na ngayon interesan yung yung 80,000. Uhulog-hulugan ko na. Sabi ko, So, walang principal. problema nga na kanya. Tal, kaibigan kita. Hindi ako mahirap kausap pagdating sa pera. Sabi ko nang ganun. Pero sabi ko, yung pinag-usapan natin na ako na mismo ang kadil mo, tumupad ka. Kasi sabi ko, public servant ka. Ikaw ang sumisira sa sarili mo, hindi ako. Okay. Kaya wag mo nga nakin palalabasin na ako naninira sa'yo. Ikaw ang nanira sa akin. Hanggang hinakusahan mo ko na ipinabarangay mo ko sa sarili nating lugar, ikaw nga kin Annabel Muliasgo, ang kapal na mukha mo, patunayan mo. How many times na kita nagampang ng barangay, wala ka naman na itayong witnesses mo na sinasabi mong may witness ka. Ngayon, yung pang-aakusa mo sa akin na ako naniningil lang naman ng pera kung inutang mo sa akin, na inakusahan mo ko na nagsumbong ako sa mga New People's Army, ikaw, Annabel Muliasgo, magsabi ka ng totoo. Huwag kang makapalang muka. Ikaw pa naman ang barangay kafti namin. Ikaw dapat ang huwaran at hihemplo ng aming lugar. Pero bakit ako isang simpleng mamamayan, residente ng barangay Diyaw, Villafaz? digdi say, dyan mo kaulayon si Kapitan. Ngayon, pero ikaw may witness, bagamat verbal so nangyaring utang, may witness ka na may utang sa imo si Kap. Yes, hindi man po niya sir tinatanggi na may utang. Actually, inaako ni Kapitan. talaga Inaako po ni niya. Kapitan. Ang pinagtatalunan po namin dito, pinanindigan po niyang bayad siya. Kanino siya nagbayad Ayan. ng utang? Sa araw kayan tabing sitwasyon, may pinaabot na mensahe si Kapitana, mensahe para mantabi isa sa imo. Okay po. At Dangugunta. babanggit mo na dahil pabayad si Kapitana, pagka sabi man ni Kapitana, nabayad na siya. So, garo, igo kita digdining Sige. do parehas ka mo daing ebidensya Yes, na sir. nag-utang, may ebidensya. Madadangog ta partner, Oho. susipan ni Kapitana? May sinasabi man si Kapitana na dahil ka daang ebidensya na may utang pa siya. Sige, ilingon ta daw kung ano ang kasimbagan dyan ni Ayan. Kapitana. Atong 30,000 niya to, sumaradalian niya to ma'am na ipigbayad gani sa Alak sa lang. ape, Yan, sa ape. patunay yan, mga Pero kaksyon, na ibinalik talagang ko sa iya nakaulit si ang Kapitana. kabanga kadto, Pakikusog-kusog ang ang kabanga boses ni tigpara ko Kapitana. ako anong tugang niya. Kaya ang gusto ko lang sabihin, magsabi lang ning kaustuhan kung kwarta ang gusto niya, dapat nagsabi siya sa akin na dublion mo ang bayad mo sa ko. Madalion man sana yan. Madali ang tultol na tao madam, madalion makautang.
Pero ang pagsupugsaw sa dataw, kadipisil. Madali lang. Ay, ayusin ta. At kung 30,000 niya to, sumaradalian niya to. May ma'am, na technical Ang pigbabanggit ni i-adjust na Kapitan. lang. sa Ang pigbabanggit APIC. ni Oo, Yan sa na. APIC. Pero, ibinalik ko sa iya ang kabanga kadto. Ang kabanga, pigpara ko ako anong tugang niya. Kaya, ang gusto ko lang sabihin, magsabi lang ning kaustuhan. Kung kwarta ang gusto niya, dapat nagsabi siya sa akin na dublion mo ang bayad mo sa ko. Madalion man sana yan. Madali, ang tultol na tao, madam, madalion makautang. Pero ang pagsupugsaw sa dataw, kadipisil. Niya nga magampang ako sa inya. Magutik man sana siya. Ura man kami, magkibastusan barang ako sa ampangan sa Indo. mo kap na nag-utik siya. Oo, kaya utikon siya. Tuom ko na, pirambis na ako niya binastos, dinuman niya ako sarong. Binastos niya ako. Ura pa sa ako na nagbastos, ni usad na tao, ura pa sa ako nagbastos. Niya nga tamaki ampang ako sa inya, kung para bastuson man sana ako niya. Kasi hindi talaga siya natutunawan sa gusto niya. Ang gusto niya, siya ang masusunod. Pero sabi ko, andi nakilaan kong ugali, kung ayaw ako mali, kaya ko magpakumbaba. Pero pag nasa rason ako, dawa ikaguran ko yan, ilalaban ko yan. Kaya nga sabi ko sa pag unga nyo, kung gusto kong magsabi na ni 30k ura ako utang, kaya kong magnigar, kasi ura man pares kami papel. Ang sabi ko, nag-utang ako pero nagbayad ako. Ang sabi niya, ura ako ning kapot siyang papel, ako wara man. Kung ako mambisi, kaya kong hanapon ang mga gamit mi kasi ang mabini pigbabaha yan. Hindi ako mampayag na magkita kami kasi pirambis na ako niya binastos kapon lang. Pagputol ko, halos king kaya pa sa nagay ako niyang gira noon, king sulo ako, kaya niya akong gira noon para ako nagaputol. Ang sabi ko sa niya, pigaputulan tayo ka por dahil nagaribok ang ibang konsumidores. Ang ano yun lang ninyo, ma'am, kung gusto niyo makaano, kung siya talaga nagsasabi ng kauspan, pwede ka mo mag-interview sa mga tao, digdi, kung unong klase akong tao. Yan lang ikasabi ko. Tapos, gusto niyo pang maano, dumano niyo ang pigsasabi ko sa inyo mga pangaran na pigutangan ko, na pigutangan ko ng mga grocery, bagas. Libre ka mong maghapot kung nagbabayad ako, kung hindi, kung nagtitikas ako. Nababanggit ni Kapitan na kung gusto niya daang magbayad, kaya niya. Yung 30,000 lang pigbabanggit mo, Apo. kaya niyang bayadan. Pero ang katuturan nagbayad na siya. O, nadungog mo po. Opo, nadangog ko po. Ang kapitan namin po talaga, hanggang sa kasalukuyan, kahit maghampang kami dalawa, hindi ako sa'yo natatakot, Annabel Muliasgo. Ikaw, wala ka ako natanggap na pera na ibinalik mo sa akin. Yung nagpa-interview ka, yung sinasabi mo, pawang kasinungalingan lamang. Alam mo kung nakakamatay lang ang kasinungalingan, how many times ka na siguro namatay? Ang kapal na mukha mo, hindi ako magre-react ng ganito kung yung perang yun, hindi ko pinaghirapan sa Saudi. Tapos ngayon, sasabihin mo, bayad ka? Kanino ka nagbayad? Ang magaling ka lang makipagkaibigan sa isang tao dahil may kailangan ka. Ngayon, pag nakuha mo, ang strategic mo, aaway-awayin mo. Ngayon, pasensya ka na dahil ako, palaban ako. Hindi kita titigilan dyan. Ngayon, kung sinasabi mong bayad ka, fine. Pero hindi ko sinasabing na tinanggap ko yung hamon mo na bayad ka sa akin. Pero yung isa na inakusahan mo ako, na ako nagsumbong sa mga New People's Army, patunayan mo yan dahil hindi kita titigilan. Wala kang karapatan na akusahan mo ko, sirain mo ko sa sarili kong barangay, kung saan ako nakatira. Hindi ako papayag ng ganyan, Annabel. Patunayan mo yan dahil ididemanda din kita. Pinutulan ka daw ng kwan? Pinatuloy Opo. ka ng kuryente. Sa pinapagputol po ng kuryente na sa ibang pati papatay ako ng binaliktad na naman po ako. Dahil ang babaeng yun, magaling po yan mambaliktad, ma'am, sir. Ako po, nagdadamo po sa aking daga sa lupain ko dahil nagtatanim po ako. Tama ba naman po yun, ma'am, sir, na pupuntahan ka, wala man lang ako natanggap ng notice, na puputulan ka? Automatic, unang-una, Saturday morning. Nagulat po ako kasi may kasama po siyang isang kagawad, isang tanod, at may kasama pa po siya mga individual na kasama doon. Tinanong ko, sabi ko, bakit anong ginagawa ni Judith sa property ko? Ngayon, puputulan ta ngayon ka. Sabi ko, bakit? Bakit mo nga ako puputulan na ang pera ko nga nasa iyo? Sabi ko. So, ibig mong sabihin, dahil kapag putulan, tamay utang sa imo si Kapitan. Yes, tas siya ko nagmamalis sa padating sa kuryente. Sabi ko nang ganon. Pero aram ba niya yan na ang dahil ka nagbabayad dahil Aram po suporta? niya yun na hindi ako nagbabayad ng kuryente kasi mula po nung mula po ako nagpakabit ng kuryente,
On time po ako magbayad. Subuot mong sabihon na si kapitan anong bayad in behalf sa imong utang dahil utang sa bapa dahil igwa kang kwarta kay kapitan. Opo, dahil sabi ko, yung pera ko yung kumikita sa kanya. Hindi niya sa akin ibinabalik ang pera ko. Kaya sabi ko nang ganun, saan ako kukuha? Wala man akong time na yun ng source of income. Sabi ko nang ganun, nung naniningil sa akin, kung anakan, sabi ko, sana naniningil sa akin ng kuryente. Nga anakan, from the start nga anakan, hindi ako nga na magabayad. Nga. Kasi sabi ko, si Annabel Muliasgo, si Kapitan, may utang sa akin yan. Ilang Hindi buwan pa ka man nang dahil nagbabayad? More than 7 or a year, maybe. Okay. Apo. Sige, pero Year di or bali, month? Month lang. di bali, ibang kaso man Iba ito. naman pag- ito. Digli Basta ang kita sa pinaglalaban utang. mo ngunyan, So utang ni Kapitan. ni Kapitan. Suutang ni Kapitan, Okay. ni Ang Annabel. sinasabi man ni Kapitan, dahil siya ng utang sa imo bayad na. Ang sitwasyon, partner, pigsasabi niya may utang. Mapagal partner Na dahil pa nagbayad. Mapagal partner sabi man ni kasuratan. sabi man ni Kapitan, nagutang ako pero nagbayad na ako. Makakaiba ng tangon yan ang sa tuyang resident legal advisor para magkaigwa kita ng kalinawan. Paano ba ang sitwasyon sa araw kayo? Ano ba? Na dahil kasuratan? Ayan, paano na ba verbal sa na masisingil ni Berhilis Ano may Kapitan? habol pang May maningil, habol pa maski ba? din kasuratan? Oo. Taping ninigar naman ni Kapitana, nagsabi, bayad na. Mga tugang, kasabay ta po ngunya na pagkahapon, si Attorney Edward Baredo, ang sa tuyang legal, Legal advisor. para magtauning kalinawan, digdi sa isyong ini. Attorney, ano tabi ang masasabi mo digdi o sa isyong ining pinag-urulayan niya tungyan na pagkahapon? Base digdi sa mga allegation na sinabi ni complainant against naman sa respondent, saro-saro unta mo na para may sabutan taga boss. Ang unang pwede tang intindihon is obligation. Ang obligation kan sa ron tao, sabi kang layi, ang obligation is a juridical necessity to give to do or not to do. Ibig sabihin, ang layi nagamit kang term na juridical necessity. It means pag dahil siya nag-comply, dahil siya nag-perform kang obligation niya, pwede siyang i-enforce through court action. So yan ang filing key cases. Ngunyan po, sa masunod pong artikulo, ang 1156 definition nito kang obligation. Ang 1157 naman, yan ang sources of an obligation. Ang sources of an obligation, ang primary is law, ang pangadwa is ang contracts. So ini po, ang sa indang agreement, although verbal, contract po siya. Kasi by definition of law, ang 1305 kang civil code, ang sabi kang Código Civil ta, contracts are a meeting of minds between two persons whereby one binds himself with respect to the other to give something or render some services. Ibig sabihin, nagkaigwas indaki plain agreement. Only that, oral ito. Ngunyan ang hapot, kung iyan ba na utang can be considered as a contract kasi considering na oral agreement siya. Definitely considered siya as contract. Contract. Okay. Kasi gawin pag-uulay sa Opo. isip, So, marayan di pala niya pag-iisip. pwedeng nigaran. Meeting of minds po yan. May meeting of minds hinda. Ngun yan po, sabi naman po kang lay, igo kita tiga apod na obligatory force of contract. Sabi kang law, ang obligatory force of obligation, contract shall be obligatory between the parties in whatever form they may be have entered into. Ibig sabihin, kung halimbawa oral man yan, binding yan na agreement between the parties. Ngunyan po, since ang kontrata ninda is utang, supposed to be, kung naging in writing siya, igawa ko ta siya kay ebidensya. Kasuratan. Opo. Kaya lang po, si Kapitan naman, kasi ang may mga certain contracts na required kang law na should be in writing to be enforceable. So, kung hindi siya in writing, unenforceable siya. Kaya lang, ang problema, ang kontrata, maski unenforceable siya, kung partially executed na siya, ibig sabihin, na-execute na ang May kontrata. pangyayari ng Opo, contract. opo. Okay. Ang katunayan na igo ng pangyayari, kasi ang sabi ng Kapitan, Inaako niya. nagbayad siya. So, there is nothing to pay kung wala man talagang pre-existing contractual So madaling sabi, agreement. may nangyaring pangungutang. May Opo. nangyaring pangungutang, may nangyaring pagbabayad, subuot, according Opo. to kay Kapitana. Opo, sige, diretso kita. Di gustong sabihin, admittedly, igo ang utang si Kapitan. Ngayon, ang depensa niya, ang apod kayan sa lay, affirmative defenses. Number one is payment. Payment. Opo, so ibig sabihin, sisay ang ma-approve kang payment. Kasi ang allegation niya, ang ipoprove niya lang, may utang. Okay. Si Kapitana naman, ang ipoprove niya, nabayad siya. Bayad siya. Siya po ang ma-approve ka itong payment. Siya ang ma-approve kang payment na may nangyaring pagbabayad sa iya. Opo. Ito ang sinasabi ko kay Kapitan. Okay, given Kapitan na inaako mo na nag-utang ka, hain and proof na nagbayad ka. Di ba? Wala siyang may pahiling. Opo. Okay. Ngunyan, para to cut the story short, kasi ining reklamo na ni manood sa utang, ang amount is 110,000.
Sige, i-discuss na ba ang about sa interest? Kasi ang usurious interest actually, yan bagang mga Bombay system ta digdi. Actually, usurious. 5-6. Opo, usurious interest yan. Sabi mo kanina, ang 30,000. 1.5. 1.5 a month. Oo. Siya po ang tinanong ko, no? Sabi niya sa Okay. tama na ngayon yung 1.5. Okay, fine, sabi ko na walang problema sa akin. Okay, ibig sabihin ko lang, kasi ang interest po, dapat it must be in writing. For it to be enforceable, dapat ang interest, stipulation as to interest, dapat in writing siya. nakasurat. Pero baka gustong sabihin na void ang interest, void ang principal. Meaning, Oo. kung halimbawa, Halimbawa, na void sa interest, ang principal, mabuboy din. Dapat remains yan. remains ang Okay. principal. Ibig sabihin, kung halimbawa nga ang requirement kang law para maging enforceable ang interest must be in writing. Kung dahil siya nasunod, so dahil mo pwede i-enforce ang interest. However, ang So, principal remains. remains. Ibig sabihin, pwede mangyari siya So, habulon halimbawa, dahil kasuratan, dahil ka pwedeng maningil kan interest. Pero dahil manangangahulugan na dahil mo Babayadan kumisigilon kan sa principal. principal. Tama. Yan ang pwede maging remedyo ni complainant ni Ate B. Ang mangyayari kay ini, mapile siyang complaint. Ang apot, anong complaint ang ipapile ni Yan. Ate B? So, mangyayari po kay ini dahil ang jurisdictional amount kang mga lower courts tapag abot sa small claims is 300,000 and below. So, ang utang bagay sa imo, ang principal is 110. Igwa po kitang small claim court, pwede ka magduman sa court. Igwa lang po yung ready format, no need na assistance kang lawyer. Ma-fill up ka, ngunyan, may mga requirements lang siya. Dapat itong demand mo sa iya, kasi oral demand ang ginibo mo, ano. I suggest na mag-iba kay written formal demand sa iya. Okay? Pag halimbawa ni-receive niya, kung dahil niya sinimbag, dahil siya nag-comply, then that time, pwede mo darahon itong demand letter mo together with the affidavit kang mga bayaw mo, tapos kang tugaw mo. Kasi at that time, sabi mo, ang 80,000, pinadara mo siya. So, I assume, igwaya na, kung bank transfer yan, igwaya na record sa remittance. bank. Kung pinadara man yan through remittance center, igwa man kamo kaya nakapot. Kasi yan po, circumstantial evidence yan. Katunayan na nagpautang kamo sa iya. Kasi dahil mo na-approve na igwa kamo ki contract na written Although talaga. tabi, attorney, nakapangaran sa ibang tao sa pinadarahan. Okay lang ito. Okay. Kasi po, magibo ka kung affidavit, itong mga bayaw mo, tapos ang tugang mo, pag-ibon mga affidavit, ang pinadara sa imo is tinaom mo naman Tinaokay sa yung kapitana. O yan, ibig sabihin, dahil nangahulugan na may oral agreement ka mo, wala ka ng proof ka. Oo. Nababanggit ko yan, attorney, kasi sabi man ni Kapitana, dahil nga sindang patunay, na pinadaran ako. Na remittance directly. So parang talagang igwa siya ng ano ang part na apod kayan? Pagpapasiguro ka ng buhay niya, na dahil man siya nag-utang sa imong 80,000, dahil mo man directly pinadara sa iya. Ang ebidensya po, igo po kitang tigapod na circumstantial, dahil mo gustong sabihin na ang ubos na ebidensya mo, pero may yan direct. Direct. Okay, tama. Okay. So, ibig sabihin, halimbawa, nagpautang nga ako sa imo through Sir Joshua. Pinaagi sa Pinako kuya. kay Sir Joshua. So, kwarta, si Sir Joshua mo yun ang Mapatunay to na, prove na okay. nagtao siya Nagtao sa sa imo. imo. Same man sa kamugtakan ni Ate B na ang mangyayari sa iya, since wala man sindang written contract sa loan, mangyayari kay ni ma-affidavit itong tinawanan niya kang kwarta na nagpasubli duman sa bayo niya. Tapos siya naman, panungod duman sa 30,000, mag-execute siyang affidavit. Tapos si Kapitana, since ang defense niya, ang siniset up Nagbayad niya na na siya. defense is payment, siya po ang may burden to prove na she has already paid. So, kayo po, mapatunayan niya. Kaya po niya man po mag-produce. Tama ito, partner, na binabanggit ko kay Kapitana. Di sabi mo, inaako mo na may utang ka na, then prove mo Na nagbayad, nagbayad ka. Ayun. Okay. Tapi panindugan ka nagpautang na Dahil pabayad. ka pabayad. Okay. So, nasasabutan mo ang mga pigbabanggit ni attorney. Yes, ma'am. Okay, so Itong ano ang... pigsasabi ni attorney in court kung saan siya po yan, saan po yan attorney? Sa MTC. MTC. So, sa ubig Municipal Jaraga- Trial court. Oo, kasi sa inyo yata, I think circuit trial court ka mo, most likely baka nasa Ginubatan ang Nasa court. Ligaw gayon. O nasa Kamalig, I don't know. Oo, yan. Basta most likely. Oo, kasi sa Ditna Banwaan eh. Opo. Pag sinabing circuit court, mga municipalities, saro lang ang court ninda. Like, Iningma nito, Santo Domingo dati, saro lang dyan ang judge. So, human yan po, ang sakop So, niya, ang jurisdictional area niya, duwang municipality. So, aanapon mo kunyan kung saan ang lokasyon kay itong municipal trial court Opo, na nakakasakop Opo. kan Hubilyar. Okay. Nasabutan mo kung ano ang pigbanggit sa imo ni attorney na mga dapat mong gibuon. So, ano ang decision mo ngunyan, Tabi? Final decision mo, Tabi Berhilio? Kaya abla ko po siya. Nagdidemanda po ako laban sa kanya.
Mareklamo ka. Apo, mareklamo po ako. Ay, pwede po ako magtanong po. Kung alimbawa, magkiulay sa imo si Kapitana, na parang anuhon na lang ni Kapitana kung ano pa man ang mode of payment, aakuon mo, or pwede mong patawadon si Kapitana para maging maayos ang sa inyong pag-ibahan sa barangay? Tapos sabi mo, naging mag-friend. Oo. Apo, para sa akin naman kung halimbawa na doon nakikita ako at nararamdaman ko yung sincerity, why not? Tao lang naman po ako. Kasi siyempre, natural na po yun nandoon na minsan dumadaan po tayo minsan sa emotional. Dahil siyempre, ako po yung nasaktan. Naging kaibigan ako, nagtiwala ako. Tapos sa'yo. pinaghirapan mo din yung pera. Opo, tapos gaganunin mo. Ano yung trabaho mo pala sa Saudi? Massage therapy po, sir. Sabi mo kanina, may gusto kang ihapot, kay attorney? Yes, attorney. Paano po yun, parang naapakan po yung ano ko na, yung may kasama kasi siyang pananakot sa akin na inakusahan niya ako, nagsumbong ako sa mga New People's Army, which is na hindi naman po niya talaga napatunayan sa pag-uusap po namin sa barangay. Ano po ba ang dapat kong gawin? Paano pananakot? Ano ba sinabi? Yung sinasabi niya sa akin na nakipagkita daw po ako sa mga New People's Army, nagsumbong daw po ako na siya daw may nag-utang daw siya sa akin or something like that. Kasi ang sinasabi po kang lay na pananakot, duwa man lang na klase, grave threats ang una. Ibig sabihin, may threat to life. Ibig sabihin ko, gagadanon ta ka. Yan po ang threat. Pero itong tigsabi mo na nagduman ka sa NPA, I doubt na igwa kitang law. Allegedly. Oo. Pero nabanggit iyan sa ko ni Kapitana kasi sinabi ko din nga na iyan. Apo. Ang sabi man ni Kapitana, ang simbang ni Kapitana, ikadaan nagtaram sa iya na nakaulay mo na ang mga taga New People's Army. No, mali po, ma'am. Siya po ang nagsabi. Siya nga po ang nag-akusa sa akin. Okay. Anyway, Pero, ang luwas pinaka-luwas na ito sa pinag-urulayan ta, ang pinaka-purpose ta, di ko ta na Apa. mapag-ulay ka mong duwa ni Kapitana, asin kung ano man ang sa Masettle. iyong pagiging mag-amiga, maayos ko ta na. Pero dahil Dahil naman nag-abot si kapot Kapitana. ang desisyon, ang lambang saro, Apo. desisyon nindo yan, asin Karapatan mo na magreklamo. na magreklamo. Kung sa iling mo talagang dahil ka pa nababayaran, si Kapitana may karapatan man na ipagtanggol man ang sadiri niya sa pagsasabi na siya bayad na. Pero, Actually, mga ka-action, Bagi ka mukan duman sa korte. Pigpirit mi po tabi ko tanan na makaibahan digdi si Kapitana alagad sa deita piglalauman ano man nakarason ni Kapitan dai nag-abot si Kapitana. Pero rest assured tabi mga ka-action ang sa tuyang ka mauutan digdi maayos ang problema kan both lado. Tama, oo. And yan mga tugang, dakulong kami ng nanonood ni partner. Aha. Iba-iba basta yaon si attorney, dakul kita. Dakulan pa sa salamat ta kay Attorney Barredo na permi niya Ngunyan on tungkol naman partner sa in utang, terms at of least, legal term and May legal mga issues. ideya na kita ngunyan partner tungkol sa utang. Utang. Yan po mga tugang mga kabarangay ang mainit na isyu ngunyan na pagkaldaw. Salamat sa pagtitiwala sa programa, Tita B. Thank you po, sir. And kami naglalaom na sana mag-abot sa punto na ma-resolve ang giraray nindo. Sabi na nga ni mag-abot Baga- sa puntong win-win solution. Sabi nga ni Ibaga, kwarta sa na yan. Pero ang pagiging mag-amigo, mag-amiga, dapat iyan tawan ng importansya. Anyway, nasabi man ni Tita B na bukas ang sayang Bukas. puso. Kung sakali, na mailing yan sinseridad. So sana ma-resolve yan na utang and magkaigwang nin maray na solusyon and maugmang ending. na Correct, inapon. partner. Attorney, salamat manamaray po. Maraming salamat, Attorney Barredo, sa imong panahon oras. Mabuhay ka tabi. Thank you. Ibang klase ang mga paliwanag, partner. Ibang Dakul dating kitang talaga. nanonood. Ako baga kaya partner, ako frustrated lawyer. Pwede ka pa mambaga? Pwede ka. Dahil gustong Diba, ko attorney, talaga may mga yan. nag-i-squill lang nga ng mga kuya na, pwede pa. Pero partner, ang pinaka-objeto tanang niyan, public service. Makatabang kita sa tuyang mga namamanwa ang Bicolano. Sige, di tapusun ta muna ang mga programa tangini. Natabang ora mismo. Saka na Correct. kita mag-isip ka yan. Kadakol kitang mga napaugma, kadakol din kitang mga natabangan in terms of medical partner. Aha. Igwa naman kita ni mga legal issues. Ah. Pero Yan abang ka mo. Yan po ang objeto kan programang ini, makapagtauning kagianan, makapagtauning ayuda, makapagtauning kapaliwanagan sa satuyang mga kababayan na Bicolano. Objeto yan kang tabang ora mismo kan ako Bicol Party List sa pagi ni Congressman Pido Garben and Congressman Saldico. Sa samuyang pagbabalik, pupunan tanan, pagtaunin tabang. Asin siyempre ang sa inyong pigabangan at tablet, asin kaspay. Digdi lang yan sa pagbabalik kang tabang Ora mismo. Kang panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container.
nindo kay Kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat aron kay ang nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara na kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Ngunya na pagkahapon may makakasabay kitang tatabangan gikan pa sa Premier Distrito deng iba si Lerma Bonete de la Torre. Uy, partner. Bako yan so nabarian kan ngipon? Ako man partner, ang akin niya nabarian. Sa kamot. Kamot. So ngipon So bago kita nagsalang, may figurulayan ng ngipon. Baka niya ko yun na yan so nabarian kan ngipon. Actually, Bako man pala. partner, nangangalas ako kung usually kaya pero may nakaabungis-ngis. Pero ngunyan partner, tagong-tago ang sa iyang ngipon. Nalapuan gayo kung Nalapuan. nabarian sa ngipon. Kung minulang partner, nagtutubod kapag nagkulang daan ngipon ng sarong tao, kulang man ang dalagan kan pag-iisip. Day man na koneksyon ang ngipon sa Kaya pag-iisip. sometimes yung partner gusto mo maging maugma, Pero- kontrolado. Nagtutubod ako na kung minsan ang ngipon kay puan man na pagporpahingaluan. Lalo na kung sige, angat-ngat. Oh. Bata ka sa hapon, pahit angat-ngat. Yan. Alin di ka na, Okay. partner. Maray na pagkahapon sa liwat tabi na Lerma. Yaon po kamo digdiyo sa muyang studio. May irarami Tagasain kamo kay po. Congressman Tagasain Salvi. sinda partner. Tabako. Panal, pakikusog lang kang busis man. Panal po. Panal, Tabaco Tabaco City. City po. Ayan. Nanay na si Lawrence. Nahulog po ma'am sa bakod po sa Kudal. Nahulog sa Kudal. Nag-Spiderman. Nag-Spiderman si Lawrence. Nag-ano siya sa Kudal? Nagtatrabaho siya kang Day Kudal? po, may nailing da po siyang salag. Tapos nakabitay salag? po.
So, ano po Bunay. kang Bunay. bunayan kang ano ba yun? Una ko salad. Una ko partner salad. Salag pala. Salag. Salag, oo. Salag. Tapos may nakaputan po siya duman na kahoy. Nabari po. Iyo po Nabari. ito so naka... Gurano ka lang kaw ang kudal. Ano man lang po to, sir. Arag man lang po iyan kan hanggang yan po. Oo, medyo ibaba lang. Ibaba Kaya lang lang, syempre. Kasing lang kaw tabi kan ko yan ta, kamera. Oo, kaya lang, syempre. Nag-uulok-ulok si Lawrence, Gary. Nararumduman niyaan sa iyang kakarawan. Anong salag ito? Salag kan butike? Bayong? O ano? Bayong po. Bayong. Una ko, dinosaur. O ostrich. Ostrich. Oo. So, pagkakuha niya ka to, na outbalance siya. Opo. So, nahulog siya. Iyo po. Tapos dardara niya ay ano po siya, nagtindog po siya. Tapos ano sa kuya, nagdulok. Ngayon mama, makulugon nga po ang kamot Pero ko. nakuha niya so salag. Dahil man po. Dahil niya naabot. Pirang taon na pala ni si Lawrence? 5 taon po. 5 taon. Ayan mga kalikutan Yaon yan, partner. talaga yan. So, So, stage yan, partner, kan mga aki na Makaraw. garo na mga kiti-kiti. Yan. na inapon. High energy. Tapos nagrani sa imo. Opo. Anong Kapot niya na itsura? po, so kamot niya, nag-iibi. Sabi ka, ngayon nagpapaluha po siya. Ngayon, mama, makulugon nga tabi ang kamot ko. Sabi ko, pakailing ko po kay ito. Ay niya ko, bari niya ko, inita, Dapat nagkakawing-kawing na po. may mas paliwanag pa dyan manay. Opo. Tangarig magkalma. Ay, buboy, di ka magsyadong pakaibi. Yan kamot pa sana. Sabi niya po, Pag tigtitios nagpatuli ka ko ang nantig, mas kulog. makulog dyan. Oo. Nagpapaluha lang po siya mga Nagpapaluha. mama, tigtutios ko sa nangyay ang kulog, tabak nga magdugo nga ini. Pero dahil man po siyang lugad. Ay, nabari. Nabari Opo. talaga. So, ngunyan, dinaranin do siya sa Siga po, dinaraming Sa inot. ospital. Opo. Duman siya, siniminto. Dahil po, inano lang pong ano, so, ano ba Bandage. bandage. Tapos sabi po kay to, kung maya mo ngayang maasikaso nga ang aki mo, Lunes ngaya, magbalik ka nga digde. Sabi ko, ma'am, day ko po kayang hilingon ng aki kung arog po ka ng sitwasyon na mapalunisan Anong aldaw pa sana ito? Sabado po. Sabado. Papalat-alatong Tapos kang sabi po labisan kaya aldaw. sa ano, kung maya mo ngaya, be, magduman nga ka mo sa ano private. Tapos nga, anan nga po yan na orthopedics, tapos x-ray nga tulusan. Kapag duman mi po sa ano, Private. ano po nguna ako nagdisponer, tay napot ko po sa doktor kung gura no. Nakadisponer man po ako sir na 1.5, tapos nagdumana po kami kang agum ko sa private. Pag-abot po duman, sabi po duman sa ano, ngayon na po ngayon ini pwedeng mapahaloy kaipon nga po ini ano operasyon. Opo. Tapos sabi ko man po duman, mga gura no man po sir ang ano, ay day ko ngayon aram, basta nga 1,000 nga yan. Nya ko sir tabi, paano po iyan? Day kami niya akong kwarta, day man po kami PhilHealth. Tapos sabi po kayo, ay day nga kamo digdi pwede nga pag ano, dapat nga digdi. So may kwarta pong ano na Inay direct. ko. Grabe talaga, Ano no? na po, ta private da po ito. Nya Yun ko. ang pigsasabi ko, partner, sa Dumanlugod imo. nga po kamo sa ano BRT ta duman po da ano Pwede anday kwarta dumaan. public tapos pwede da pong makagadagat kung sa inda pong ano. Pero duman sa Private. pira daa ang posibleng gastoson. Basta 1,000 da, 1,000. partner. Dahil man sinabing eksakto, Pero pwedeng 100,000. Oo, pero duman ako partner medyo Diyan ako pinanluluya, partner. pagtara mo sa Isipon mo, iya ha? na day ka mo digdi Partner, pwede. ang determinasyon katong doktor, kaipon ngayon maoperahan na. Dahil nga pwedeng palo yun. Correct. Aram niyan emergency. Okay, pero kan pagtaram sindang, dahil nga kaming kwarta, 1.5 sana, ay di ka mo digdi pwede. Kaya garo duman man mapangluluyaan mga Nagiribi na nga ni po kahit Pag-arog po ka nang pakataram nadadangog po. ko, partner, garo ako gusto kong madismayo. Ako gusto ko maging doktor partner. Ta gabus partner ng mga nagtitikos. Pero ako muna ron ko. may paliwanag man dyan, partner, kung minsan ang mga Gulok kamidbid partner kong so dahil doktor. ipon dyan partner nag-giulok. May mga kamidbid man ako, ang paliwanag, paano da kaya magastos man ang pagdoktor, mapagal man ang pagdoktor, Totoo kaya day ba man da talaga? pwedeng libre. Ang aram ko man sa mga doktor na mga may maray man na buot, gusto man ilibre ang serbisyo. Pero ito talaga na mga bulong, itong mga other services, talaga may charge. Pero ito, ining sitwasyon na iniiba eh. Dapat nga makuha niyan. Oo, Opera na mga nga ta, opera dahil nga tulos. pwedeng palo yun. Pag sabing, Dahil nga pero kaming nga, kwarta. dahil nga kaming kwarta, 1.5 sana. Dahil ka mo pwede rigde. Pero Pwede rigde. sala so pakadali. Anyway, tabi, an kahagadan mo ngunyan ta nagdulo kamo digdi. Ano tabi ito, nanay? Para po ma'am sa ano stainlessan po tadeng po kaya kaming maranihan. Dura ano daan pagpa-stainless? 60 po, 60,000. Ay, mahal man pala talaga partner ng stainless, ano? Pag na-stainless dayan, madugtong na sukamot ni Opo. Lawrence. Bigla, may narumduman naman ako, partner. Maringani, so naraot mo aloy sa gibo sa aloy. Takon gibo pala nito sa stainless, mas mahal. Pig-refresh muna naman, Dublado. partner. Nag-move on na ako. Nag-move on. Oo, nag-move on na ako. Pasensya ka na, partner.
Pero ikaw partner, ikaw naman ang Ako naman nga ni, Oo. kuyan, So mga nadadagit sa mo partner na sige ang barato. kuyan, ano yun, cruelty to animal. Ayan. Ako tapos na partner, ikaw naman. Ako naman. Anyway, 60,000 ang kantidad Stainless. kan stainless. Mahal pala so niya. talagang da ikaw mong kakayahan. Para padyak man lang po kaya ang agum ko, ma'am. Da ikaw magsabing lang. Para padyak ang po. agum ko. Ayan. Pira na kinindo ka nagum. Tulo po. Tulo. Yogon Pero mo, ha? man ang baboundary ni agum 50 po, ma'am. a day. Opo. So paano nindo na susustainan pang rural daw tuluan Dahil 50 gayon, so boundary. Pero Opo. suping kikita, mga piramaan. Maluyan po, ma'am. Pang ang tig priority mi lang po, ma'am, kapag gatas kayong duwa, ma'am. Gatas. Tapos pang bagas, ma'am. Nababanggit mo na itong padjak partner na ginagamit ni Agum niya. Pigkabitan na nindakan. Ang kabilan ko po, sir, na Pangapudan. surprise quotation, Kan- tapos medical certificate. May pangapudan ka na duman sa padyak. Dumaning po, alimbawa, may magsakay po baga. Di may, Makatabang so lamang. may maray pong buot, matawan Oo. lamang po. Pero ang aldaw na ito nakakabit sa padjak. Pun po kang, kang webis po. Pero inano naman po. ang accumulate igwa naman. Hindi nga ni po. Aram mo partner, medyo mamundong pangyari. Si Suaki, nagkabit sa kahoy na bari. Ang nabari, isuto lang. Ang kaipuan mo niyan, stainless. Stainless. Para sa kahoy lang ng nabari. Oo. Ang kabayadan, pang stainless partner. Stainless, 60,000. So, wara sindang nakuha lamang duman sa pagkabit. Siguro talagang tios mo Dahil niyan. mapagalang buhay mo niyan. mapagal. Or baka sa ditso pagkasurat mo. duman Pero sa dahil padyak. tabi dyan ang kahagadan mo, ma-stainless si Lawrence. Pag na-stainless si Lawrence, medyo magiganan sa imong pagmati bilang ina, ano? Opo, ma'am. Di ko po kayang hilingon, ma'am, na arog kayo ng sitwasyon, ma'am. Pampirang Kaya aki mo yan. Panduwa po. Panduwa. Kaya po, dawa, ma'am, magkilim sa kung saan maray lamang po, ma'am, mga aki ko. Sige, ilin ka ni Lawrence. Sige. Kaurunon mo po si Congressman Saldico and Congressman Garbin. Manay. Kan ako Bicol Party List. Ipaabot mo sa Sige imong po. pangapunan. Nagiiling sinda sa imong nyan. Congressman Tabe, ako po nang nagmamakairak po na sana po matawan po nindang sa kuyang aki. Taday po kaming madumanan. Kamupuan sa kuyang pag-asa. Na matabang po sa muya. Salamat, Tabe. Si Lawrence bilang aki na mamatian niya partner ang kagabatan. Ay, Dahil ka araw na mo. magparapasaway. Yolo, Pun Bibi po Lawrence. kaya Day may magpara- wanda ako day nangingiturog magparasakat sa madam na kudal. mataano sta. Day ko aram madam kung say na kumakong kwarta. Ang agum ko nga ni po tigdirita na mabungguta. Na Gari po, tuliro baga, naman. opo. Tuliro naman. O sabihan mo si Ago mo, dahil magpabunggo ta. Imbis na si Lorenz na ang problema, Oo. madagdagan pa. Araw kayan partner ang kamautan kang ina para sa iyang aki na Siyempre, partner, nadadangog mo sa tataramong ganina, dahil ko kayang hilingon ang aki ko sa araw kaining kamugtakan. nakaabot tabi na Lerma sa imong kahagadahan kay Congressman Saldi sa paagi ni Congresswoman LB Sidenyo na daingipon. Na bawal ipailingon niyan ang sa iyang mouth. Maski daingipon siya ngunyan, nagdigdi talaga para ipaabot sa imo ang maray na bareta tabi na Lerma. Congresswoman, maray na pagkahapon tabi, ano ang bitbit mong maray na impormasyon, maray na bareta para Base sa duman magina. sa nadangog mo man ang LB na pangapudan sa ako Bicol. Pagtaram ko na po kay Boss Aldi tapos kay Kong Garbin ang problema ni Nanay Lerma. Inaprobahan niya na po sa 50K. Salamat, ma'am. Pampa-stainless ka na ni Nanay Lerma. 50,000. Opo. Yaw na po sa social worker, Nanay, na kay Ma'am Ging na po. Sinda na po ang ma-process kayo. Ito, wala ka ng babayadan. So, stainless. Kaso naka-discount. Dahil na po, 60 po. Kasi 60. mayroon pong... Ay, guwapa. Igwapa. So gabos na gagasuson sa pagpa-stainless ni Lawrence, sagot Ariglado na. na. Tapos So, na sagot po. na. Tapos po, pag-admit ka na aki mo, papainor to sa PhilHealth. Then yung hospital bill po, sasagutan pa ka na ako Bicol Thank as you, per Ma'am. kong saldi ko. Mensahe Para dahil mo na kamong problema, Nanay, ang problema na lang, so pag duman sa ospital, pagpabulo kay Lawrence. Naku naman po tabang ini sa muyang pamilya. Salamat, Tabe. Opo, kung may mensahe ka po kay Ano ang Kong mensahe Saldi, mo kay Congressman Saldico, Congressman Garbin sa ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako sa indo na tinabangan po nindo sa kuyang aki. Nakulaon pong salamat. Congressman po. sarong kaugmahan kan ina na So, sa again, iyong Manay LB, partner. so stainless, 60,000, ayos na ito. Sagot Tapos na, kung kanako ano man Bicol. ang magiging bill sa BRTTH,
Sasagutan pa ka na Bicol. So pigsasabi mo, ang kaipuan na lang makaduman sinda. Opo. Naka-schedule na po siya actually. Naka-schedule na kayo sa Wednesday. Admitted po sa Lunes. Ang Lunes. operada po, Miyerkules. Di po Ayos mananggad kami, sir, na PhilHealth. Oh, bahala na si Pati Manay ang LB. Pag-enroll sa PhilHealth, si Manay LB. Darahan mo lang Magsanmagay. nanay si birth certificate kanaki mo, Opo. si marriage contract nindo. Ay, dahil man po kami kasal. Birth certificate mo, Birth birth certificate. certificate kanaki, darahon sa hospital. Birth certificate kanina, Kanaki. saka birth Gusto mo certificate pang kanaki. magpakasal. Oh, abangan mo. Abangan mo. So, mas wedding kan ako Bicol. Yan, abangan mo. Magpakasal Pag-isipan ka mo mo. na kung gusto mo talaga Baka pagkasalan. mag-schedule ka mo sa first district. Oo. Digdi sa second district, tapos na. Sa Ayan. first. oo. May problema po kaya, ma'am, ang birth certificate kang agum ko. Asikasuhon mo na, tanganing in time na magkaigwaning mass wedding sa first district. Oh, maka-line up ka mo. Ano? Maliban dyan sa pagsagot sa stainless, sa babayadan sa ospital, pag-enroll sa PhilHealth, pag-alalay kan serbisyong LBC ninyo, Oo. ako Bicol Party List, Congressman Saldi kong Congressman Garbin, igwa pa! Igwa pa. Ning sorpresa ang Ayan. regalo sa imo. Siyempre, Ang ako saro Bicol sa mga Party List. pag-iisip nindo ang sa indong pang-uro aldaw. Juday! Pasok! Pasok! And Alwin, pasok. Ayan. Food packs and water packs. Medyo partner, ang nariparo ko may problema talaga sa tubig sa Legazpi. Yan. Nagbabawas ang tubig. Initabi, bit-bit mo ang pamahawan, pangugtuhan, pamanggihan. Bala ka na kung paano nindo ini o ikukonsumo. Partner, nagkukulang-kulang talaga ang tubig sa Legazpi. Ayan, kaya kaipuhan talaga partner ni malinig na Dati, tubig. dakulang tubig. Aha. Ano po ang mensahe mo, Tabi, Nanay Lerma? Dakulaon pong salamat po, ma'am. Oo. Sa indo po, sa staff, as in kay Congressman po. As in kay, lalong-lalo po kay Ate Elvita. Siya po ang siniranan kong inot. Talaga pwede ka na magawing congresswoman. Pwede na ni Vice Governor. Pero magpangipon Pilog muna na siya. Pero albay. magpangipon muna siya. Sasaro sa mga requirements, qualification, dapat Gurano ang stainless ng ngipon, partner? siguro partner Sa na ito, ito. kung sa kamot 60,000, kung ngipon, Kung pirang sa ngipon, ngipon. Pirang ngipon. Kung sarong ipon siguro, mga 10,000. Eh, ranita kay Congressman Saldico. Pwede. Pangapunan, Tabi. Pakonsuelo lang yan, mga tugang. Dae. Taaram nindo ang katuyuan kang programang ini maliban sa pag-ayuda, pagtaon ng Pagpaugma. kagianan, pagpakonsuelo. Pero actually, partner, Tag gusto ni Congressman Saldico, happy ang mga Bicolano. Naka-schedule na si Nanay LB na magkaigwan ng ano. Stainless. Oo. Okay. Naka-schedule na yan. Ah. Di ba? Ah. Nailing ko si Nanay Lerma, talagang yaon na ang ngirit. Naka-smile na. Subulos kan luha niya So na pundo bago na. magabatan mundo, Oo. ngunyan nagiana na. Okay? So, Okay. yan mga tugang, saro na naman na kababayan ta, ali sa Primer Distrito Canalbay, ina na nagmamahal, nagmamakulog sa iyang aki na nabarian dahil sa pagkahulog sa kudal, ang natabangan kan ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Sa sabuyang pagbubelta, padagos ang pagtaunin ayuda, padagos ang pagtaunin tablet, Mapauran kita pagtaunin ng papremyo! Yes, mapauran kita partner ng papremyo! Tara, sa pagbabalik, kang Tabang Ora Ora mismo! Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang samuyang kaumahan na mahiling na kamo magma, kamo salamat na ang itakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawag ako sa tubig na ma-realizar
matawan Bicolano para po maikot we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga kaaksyon ang Tabang Ora mismo padagos sa satuyang pagtabang, padagos ang satong pagtaon ning pag-asa. Igwanan naman kita sa rupang niya na aayudahan mga kaaksyon. Deng iba si Miss Jasmine Bilen. Oo. Nanay. Manay Jasmine, masiram na hapon. Masiram na pagkahapon. Kusog-kusugan talang Partner. Partner. Manay LB, hindi Igwakan- ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa, may kajaming ka. Grupo kayo. Isang Ismail pa lang Isa na kayong organisasyon. ng mga walang ipin. Pwede na kayo magtatag ng party list. Walang ipin, party list. Ika ang first nominee. Dahil maray na pagkahapon sa liwat na edit lang itong kaugmahan na nanay. Pakonsulo Mas lang. gano'n sa tuyang problema, dapat permi kita nakasmile. Smile nga nanay, isang smile sa camera. Yan. Ilabas mo nanay, buong buo. Yan. Yan. Ibo ka mo. Ibuka Yan. mo na. Diba? Okay. Pero Manay Jasmine, nanay, ano po ang hilang? Yan. Ano po, sa kidney po, Kidney. sa puso, diabetic po, saka ano pa po. Sa kidney, sa puso, Diabetic. sa bitis. Nagkaurubos mo na. Nag-shopping ka kailangan tabi nanay. Oo, pero... Sa likod. Sa likod. Ano? Baka may ilang pa sa likod si Manay. Mayuman. Panglay lang yan. May sabaga po. Sabaga pa. Kaya pala medyo si nanay. Opo. Nanay, naipakonsulta mo na po yan sa imong mga bigbabanggit na mga Kaso rin niya nagpuon. Kang ano pa po, January po. Kan January mo niya na taon. Opo. Nagsarabayan iyan sa imong namamatayan. Baka mga komplikasyon. Yung mga ano na po, komplikasyon na Pag po may siya. diabetes ka, partner, may mga May komplikasyon ano niya. na Nag-uurubag ang bitis. Pati ang puso mo. Opo. May piputulan nga ni kang kibitis, partner. Iyo, partner. Oo. Yan, nahiling ta si Nanay Nanay Jasmine. Taga-sain ka pala, Manay? Sa Purok Size po, Panal, Tabaco City po. Taga Premier Distrito. Oo, duwa kitang ano ngunyan partner. Taga Tabaco. Na taga Nya, arog kan hapot ni partner, napakonsulta mo na lamang po yan sa doktor. Opo. Anong sabi po kan doktor?
ano po, ano po lang, dialysis po daw po. Kaipuhan mong Tapos i-under. to the eco Magpa-dialysis. po, To the mapa-extra echo po. para sa imong puso. Opo. Nanay, ngunyan po na arog kayo sa itong sitwasyon. Sisay po ang kaibahan mo sa buhay. Sisay So- nag-aasikaso sa imo. Agum ko po. Agum. Ano po ang trabaho ni tatay? Vendors lang po. Ay, vendor! Bakong lang. Hindi, pag lang. Vendor po. Vendor Vendor. po. Ano po ang mga tigtitinda ni tatay? Mga kawatan po, mga ano. Kawatan. Sa gilid Halimbawa, po. ng halimbawa Opo. ang mga kawatan, mga Trumpo. apod kay ni. Maliban sa trumpo. Mga uro-auto po. Uro mga auto. ano. Yoyo, yoyo. Opo. Yan. Barbie doll. Opo. So mga lobo na pig... Jolin, Jolin. Opo. Oh. Jackstone. Kasarabay na yan. Oo. Mga kawatan eh. Text. Pag may dako po, dulag-dulag siya. Ay, dulag-dulag. Anong pangalan ni Ago mo po? Pedro versus Belen Ah? po. Peter. Peter po. Peter. Gayon. Peter o Peter? Ano, Pedro. Peter po ang Bako ang lalaki. Peter, naging vice mayor yan dyan? Hindi ko po. Pedro, partner. Pedro. Pedro. O di, run, Pedro, run! Run, Pedro, run. Sa may pulis eh, may dakop eh. Oo, pag may dakop, Sa inya nakabugtak sa kawatan ni Manoy Pedro. Sa may video po, sa sidecar. Dahil Bawal. anong Bawal lagan ba niya? duman? Sako? Anong Opo. lagan niya? Sako? Sa sidecar po na pag Sa may ano po. sidecar. Grabe ang ano po. padulag-dulag ni Manoy Pedro. Oo, duman po ka mo nagpupisto na aram nindong bawal po. Partner. Wala pa pong Alam mo na, partner. anong pwesto po, madam. Warang permanenteng pwesto. Opo. So, Actually, partner, paliwanag ko sa imo. Yan ang mga tinda kaya nakawat-kawatan. Maski sa inkang syudad, maski sa Metro Manila. Ang mga siring ka na tinda, dyan talaga sa bangkita ayun pumunta. nga ni. oo. And maski sa Manila, yan ang hanap-hanap kan mga Ayun. MMDA. Durdulag-dulag Oh, talaga. padulag-dulag sa yan. Pero Paano? dyan talaga, kasi pag linag mo yan sa sarong harayong pwesto, dahi man sa imo Dahi man mapaka. talaga. Dapat Tan sa mga sentro. dapat yaw na sa agihan. Tangarig pag agi kan ina, kay baso aki, masabi so aki, Mama! Mabuya ko kaya. Awatan, Mama! Natapa ko sa may simbahan. Bawal, mas Bawal binawal man. na po, madam. Nagkaigwa na ba ganing pagkakataon na nadakop si Mister? Tubos po. Natubos. Pero nadakop na siya, nagtubos. Sa Rumbisi. Yang piraman, ang tubos. piraman ang pagkikita ni Manoy Pedro sa pagtinda ng kawatan sa maghapon. Paminsan po, 500, ganun po. So yan ang pagkabuhay po nindo. Opo. Piran akin nindo. 4 po. Mga darakula na. Opo. May mga agum na. May agom na May po sa nakakatabang naman po sa Indo. Iba po, Sir Daraga ko po. Pero yan po, nanay, na mga nababanggit mong kahilangan sa tios na buhay, mapagal. Ay na, Nya, mapagal. napapagsabay so pangural daw na pangangaipo. Subulong. Na, paminsan po, duman sa akin po pa, paminsan, ano po. Pag minaduso, nanay, pag makulugon iyan. Pakikusog-kusog lang kang busis manay. Munakulogom po dyan. Oo, Siguro ba manahi bogom po. Dahil ko maano, garo nagpapaminil Ibot-ibot. po. Pero nag-iibot-ibot. Oo. So, yaong kamanay digdi sa programang Tabang Ora mismo, kan ako Bicol Party List, sa pagi ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico, ano po ang pangangaipo or pangapudan mo sa tuyang mga congressman kan ako Bicol para sa imong kahilangan? Sana po matabangan mo po ako magdialysis po. Tapos magtudae ko po x-ray. Yun lang po. Tapos sa mga bulong ko po, baga po. Ano. Okay. So, yung partner, ang pangapudan. Pigi, Kan sarong taga iling Tabaco. ko sinanay, baga, grabe ang katanglayan kan hawa. Pero gusto pa ni Manay, pirang taong ka pa lang po kanyan? 46 po. Akiyon 46. pa. Akiyon ka pa Si pala. Manoy Pedro, 50 na po. 50. Pero sa siring ka na sitwasyon na 46 ka, 50 sa Manoy Pedro na may hilang ka, kumusta ang love life? Okay pa man? Okay po. Okay pa man. Na nakaka-score pa man? Dahil na po. Dahil na. Na, pag-iisip ko, partner pa nagkikisi nanay, bula si tatay. Dulag Pedro, dulag. Dalag, Pedro, dalag. Pero okay pa man, nanay, ang performance ni tatay sa pagpadaba. Opo. Dahil man Saka sa pagdalagan, pagdulag. Sa pagdalagan. Okay pa man. Ito pagkasabi kong performance partner. Bako may padyak, may padyak. Bak. Apot ko manay. Oh. Maray pa man pumadyak si Manoy Pedro.
Maluya-luya naman. Ay, 50 anyos. Oh, ang pangapudan mo, Manay Jasmine. Nadangog ni Congressman Saldi ko Saldi. and Congressman Pido Garbin ka nako Bicol, kaya yaon digdi si Manay LB An sa na imong pigihiling mi Kaberks. magkasaro Magka-Berks. kamong organisasyon. Magka-Berks. Manay LB. Ano ang bitbit mong maray na bareta para kay Nanay Jasmine? May pipa daw po si Kong Saldi na sugabos po nakaipuhan ni Nanay sa BRT. Bigla lugod si Gigibuhon. Manay LB nagluya sa boses, may patao ngayon. Basta po sugabos po nagigibuhon sa BRT Nanay, sasagutan ka na kabikon. Ayon. Ayun. Nadangog mo, Manay Jasmine. So basahon ko tabi ang nakapalaman, Nanay Jasmine, gabos na bulong, laboratorio asin iba pang procedure na available Di, kasabay sa dyan, Laucan so BRT dialysis. PH. Sagot Manay Elvin. na. Paano Kanako po siya Bicol. mapadag pa siya kan catheter Nanay? Wala ka pang access? Ano po? Wala pang access para mag-dialysis? Wala na po. Wala pa. Di kasabayan. Wala. Mapalag pa po Dialysis, siya. suto de iko, Opo. Kasabay. sabay. Paglaag Subulo, kang catheter, sabay. sagot. Basta Kanako pag Bicol. available po sa BRT gabos nagigibuhon kay Nanay. Ya, anong mangyayari sa iya, Manay, pagkatauta kay ni Mapacheck ka po muna sa BRT. alalayan mo po. Apo. Oo, alalayan ka, Manay, ni Manay Nanay, LB. makiresibi tabi ka ini, na iyan patunay tabi. Dahil ka na magadit gabos Manay, na tang procedure. pagtabang kan ako Bicol sa pagi ni Congressman Garbin, Congressman Saldi ko, dahil so pagkatao sa'yo mo, bahala ka na. May maalala. May Yaon maalalay si Manay po. LB. Ayan po, ang Kaya, po alam mo na- si Manay LB, partner, dapat kayo nagibuan ng dakulang ribulto duman sa atubang kang BRTT. Ayan, rebulto. Diba? Ito ang magiging Kalinyada na patunay. siya kan mga bayani. Bako man baga ang bayani gadan sana ba? Pati Oo, pati pwede buhay ba? na bayani. Si Manay LB, ang saro sa buhay na bayani. Buhay na patunay kan pagiging bayani ni Congresswoman. Nalingawan LB sa naugaring sukuan. So, pwede ka mga pudan. Kang ano ito? Yatod na sana. So, ano Kung to? sa'yo man nakapurot, ang lukot. Di bale. Nanay Oh. Jasmine, aside tabi kaya na pigtataw sa imo na medical assistance, igwa pa kita tabi nin bit-bit na ayuda para tabi sa imo. Anak ko Juday! Bicol, Juday! Pasok! Aldwin! Pasok! Nakulaw na salamat. Yan, po. Manay. ayan. Kunin mo na. Oo. Ayan. Igwa pa. Ano tabi ang mensahe mo tabi Nanay Jasmine para kay Congressman Saldi asin kay Congressman Pido Sa Ako Bicol Party List. Marami pong salamat sa inyo, Gabos. Saro daw ngayon Manay na mahamis na smile. Ayan. Yan. Labas ang Ilabas ano. mo na. Yan. Ayun. Di ba, Nanay? Nakaka-smile ka na, full smile partner. Mhm. Sa tabi, Nanay, asin mag-ingat tabi ka mo habang may buhay, may pag-asa. Yan mga tugang, talagang dagos-dagos ang aksyon, dagos-dagos ang pagtabang sa mga kababayan tang Bicolano digdi sa tabang ora mismo kan Ako Bicol Party List. Sa samuyang pagbabalik, ang tablet, ang Mananaw kita ng tablet, asin kwarta! Tama! Kaya dyan lang kamo, ang tabay intutok sa tabang Ora ora mismo. mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Kaibahan tangon niyan ang tablet winner na nanggana partner ka nakaagi niya itong episode. Ang iba kundi si Shane Annalyn Daen. Yehey! Yehey! Ayun! Maray na pagkahapon, Winner. Shane. Kumusta ka? Okay, ma'am po. Nakasmile. Partner, ini an punto kan programa na medyo Pagkatapos partner kan mga puro problema, Aha. mga helang. hindi mapapasuriyaw kanin. Yehey! Yehey! Congratulations, Shane! Ano ang pagmati na ika saro kang tablet winner? Masaya. Ayan. Paano mo ipaliliwanag ang iyong kasiyahan? Smile pa lang, partner. Alam mo. Paano mo nasabing ikaw ay masaya? Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Yan. Ha, ha, ha! Kung ikaw ay masaya, Sumayaw ka? sayaw na. Okay, so grabe ang kaugmahan mo. Anong year mo na? Grade 9 po. Grade Grade 9. 9. Sa ina eskwelahan. Bangkarwan National High School. Bangkirohan National. Taga-Bangkirwan ka. San Francisco. San Francisco. San Francisco, Legazpi City, Philippines! Pinaka-harayong barangay sa Legazpi. Dahil, Buena Vista pa. Buena Vista pa pala. Sa puro Buena Vista.
Ang Buenavista, kataning na yung kang kinawitan. Ma nito na. Kinawitan. Ma nito. Yan, tama. Boundary yan. Layo ng smile ni Shane. Kumusta tabi, Shane? Ano ang naging Pirang taon reaction na? mo? Pirang taon ka na, Shane? 15. May boyfriend na? Wala man po. Wala pa. Ayan. Ano ang naging reaction mo kang naaraman mong gana ka ning brand new tablet? Masaya po. Masaya! Sabi na sa imo partner na masaya. Si Sael, tinaraman mo Na ikaw ay masaya. na ikaw ay masaya, nanggana ka. Si Sael, primerong tao na inimpormaran mo na nanggana ka ning tablet. Si mama po. Si Mama. Di, si mama mo masaya man? Opo. Si papa mo? Yung mama. Masaya man. Ayan. Yung mga kapatid mo? Opo. Masaya. Ayan. Partner! Igaw-gaw ta na ang brand new tablet ni Shane. Dito ko na naman ang malinawan. Gugutan mo naman na. Ayan, Shane! Sinyado pa, partner. Dai. Tadadan. Ayan. Shane, congratulations! Ayan, ang sa imong brand new tablet. Buksan na. Yan. Nagkikimig-kimig, partner. Isus, masaya! Kung ikaw ay masaya. Ano ngunyan ang pagmati, Shane? Nakapot-kapot mo na ang bagong tablet. Masaya po dahil... Masaya talaga. Dahil makakaano na po kami sa online class na. Gurano ka importante yan sa imo? Sobra po. Dahil po, paminsan po yan. sa may re-research po sa kada subject. Dati, anong Ano pinagamit mo? pinagamit mo dati? Sa tito ko po. Nagsusubli ka kay Tito. Dahil pa man nadadagit si Tito mo, kasusubli mo, nagkagaras-gasana. Paminsan po. Nadadagit na. Ngunyan, dahil ka naman nunubli. Hindi na po. Paraan mo si Tito mo, nandig Tito, mas Ito, magayon mas nantig. magayon. Inidakula Tablet tabi. ka. Para man sa mga estudyante na nagdadalan mo niyan, imbitaran mo sinda kung Paano manggana nin tablet? Sige. Magiling ganig eh. Yaon dyan ang mga estudyante, pangapunan mo. So, gusto man po manggana kit tablet, mag-message na lang po sa Action Call Center. Ano ang gigibuhon maliban sa pag-message? Kung ata po kay Puhan so tablet and yung number po, tsaka magtagman po ning classmate. Pero ang classmate. As well as you want. Ano da? Hindi ko masyadong... Ano? Kumpira po ang muya. The more the better. Pero dapat tulo, Ah. tapos dakol pa. Ano ang trabaho ni mama mo sa ni papa mo? Si mama po, housewife. Si papa, construction worker. Construction worker. So dahil talaga kaya na bakalan ka ning saro pa aning brand new tablet. Hindi man po. Dahil Pera ka mo magturugan. 5 po. 5. Pampira ka. 4. Pang-apat. Kaya talagang dipisil ang buhay. Ade? Ano ang masasabi mo kay Congressman Pido Garbin, Congressman Saldico kan ako Bicol Party List, nangunyan ang pangarap mo na magkaigong brand yung tablet natupad na? Maraming salamat po sa bumubuo ng Ako Bicol Party List at sa programa po ng Action Call Center at lalong-lalo na po kay Congressman Saldico at kay Congressman Garbin. Ayun! Yay! Congratulations! Aha. Mauli ka na may bit-bit kang brand new tablet. Ali kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kan ako Bicol Party List. Siyempre, may nanggana na! May magana pa! Uyaan sa tuya partner na bagong winner nin brand new tablet ng iba kundi si Jeric Largo! Congratulations, Jeric! And sa iya partner na naging mensahe, good afternoon po. Ako po si Jeric Largo. Nag-aaral po ako sa Mariners Polytechnic College. Tama ba? MPCL? Iyo. Ay bako, kasi F ang Mariners eh. Oo. MPCL. Ako po ay first college kasi ang Mariners MPCF. F, oo. Sa kulong MPCL. talaramon kung ano iyan MPCL. Sana po ay matabangan po ako. Sana mapili niyo po ako. Maraming salamat po and God bless. Hashtag Action Call Center. Hashtag Tabang Ora Taga sa mismo. Ininikwan. Hashtag Ako Bicol Party Taga sa List. Ininikwan. Ining nanggana. Yan. Jeric Largo. Taga MPCL. MPCL. First year college. Congratulations, ibang Jeric eskwelahan yan. Largo. MPCI. MPCI. Hindi ko aram parte kung ano MPCI. Ay, basta ang PCI, yun na yan. Dahil ito na pag-interpret kung masala pa kita. Masala pa kita, partner. Congratulations, Jeric. Aram ko na, ay institute yan. Pwede. Institute. Pwedeng incorporated. Pwede man na international. Pwede man. Diba? College International. Pwede. Kaya, Institute. Jeric, alaton mo lang, may makontak sa imong staff kan Action Call Center kung paano mo makiklaim ang sa imong brand new tablet. Pagkatapos, partner, kan pananaw ng tablet, uwi naman! Alda kita Sakas naman! Alda kita ngunanin!
Miyerkules! Kaya 1,000 pesos ang gaganaan ka sa tuyang maswerteng cash prize winner! Kaya ano pang inalata sa mga nag-comment? Abang-abang! Ipasok na ang mahiwagang Garapon! Tadadin! Sexy ang nag-abot kang garapon, ha? Yan! Eh, partner, nagdadakol. Matibay ang nag-ano ka ni? Nagrolyo. Matibay magbiribid. Siguro para luto siya ng biniribid. Matibay mag-arog ka ni partner, oh. Ay, huwag mo aram ng mga para-arugan. Tapos diretso. Arog ka para din. Aram mo? Pinirit yan, partner, pa sa dayton. Siya Tanganing na pamunot dakol. ba? Oh, tanganing dakol. Itong ano dating palaw. winner, malay mo, siya, bunot na. An maswerte tang Nasa winner, kapalaran- nasa kamot. Nasa kamot Cantablet ni winner. Shane. Yan ang magkakakuha ng 1,000. Ayan. Anong pagmati? Congratulations sa tatuyang cash prize winner. Dengi ba? Basa, partner. Siya si Aida Castañeda Bayonito. Bayonito. Yan. Bako bayoneto. Nagtuturo sa andila sa kuminsan. Numero, Aida partner. Castañeda Bayonito. Yan. Numero. 0926 0926 284 284 7205. 7205. Globe. Alright. Sumimbag ka, Aida. Nagtuturo Si na pati ang Aida dila o ko. si Lorna o si Fe. Oy. Sige. Ring. Uy, may nagdalugdog partner. Aida. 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 Hello po. Nag-ano ka tabi, Aida? Ano po, nagigibong na niya. Nagigibong laya. Piga ano mo ang layat? Piga gibo mo ang ano? Salabat. Salabat. Ayun po. Ano yan na salabat? Ano yan? Pig titinda mo o pig inom nindo? Instant salabat po. Pagtitinda ko. Saan ka nagtitinda kan salabat? Hindi po sa Salinggogon. Sa Linggogon Sa Linggogon kan. Minalabat po. Minalabat, Camarines Camarines Sur. Sur. Arayo ono. Diyan sa Salinggogon, Minalabat, Camarines Sur. Nanay, bisado mo tabi ang sa imong kauron. Bidbid. Ayaw po si ano, si Maha Salvador po. Matibay ka talaga. Ay, talaga. Dahil dyan. Siram po. Ay, Aper! Sila. Hoy. Taga dyan ka mo sa lugar kan dati ko, kan amigo ko, si Bushil. Ayaw po, si Manuel po. Yan! Ayan. Nanay. Si Manoy Hill. Ano nga ni Nanay Aida Aida. Castañeda Bayonito, kan sa Linggogon, Daw mo Minalabak, Camarines Sur. Sabi ko, Nanay Aida, sabi niya, ano po? Nanay. Hina po. Oh! Nanay. Opo. Natamaribukon ako dyan. Dakulong tao dyan. Dakulong ng tao dyan. Mga aki ko po, aripukan. Piranaki mo. Ay, anong po? Anom! May guson si Mr. Mo. May plano ba kamong dagdagan, Manay Aida? Ay, mayo na po. Nakadaan po sa akin po. Balo na po ako. Biyuda ka na? Ayaw na po. Day kang boyfriend ko niyan. Ay, mayo po. Payo kang boyfriend ko niyan. Nanay Aida! Nanay! Po. Ikatabi ang samuyang winner nin 1,000 pesos! Lagi ang kauguan ni Manay Nanay! Aida, sain mo gagamiton, Manay Aida, ang ginanahan mong 1,000. Ay, idagdag mo po. Tignan sa ko yung tigigibong pantindang sa labat. Sa labat! Nanay! Damugon mo tabi ako ha, huli tabi, taarayuon ka, ipapadarami tabi ang sa imong ginanahan. Ay, po. Opo. Gurano man ang tinda mong salabat? Ay, depende po sa klase. Yan. 60 po ang retail ko. 60. Iya po. Ano yan? Layang pula o layang dilaw? Puti po. May layang dilaw. May itong puti. May itom. May itom. May puti. itom. Yung Nanay
Aida! Congratulations! Congratulations, Tabi, may 1,000 ka. Pwede ka pang Tabing magbalit ang aning pagbirnes. May 5,000 ka kung in kaso ikaan mang swerte pang manggana, ha? Ano ang masasabi mo, Nay Aida, kay Ma Salvador kan Bicol? Ano, magayon man? Ay, hindi po, magayong man. Nahiling ko ako, nagtatatatan. Nailing talaga. Ayos! Nanay Aida, anong mantabi ang masasabi mo sa kuyang kapartner, si Mr. Siram, gwapo man? Ay, iyo po, gwapo man. Sabagay ko ng duwag. Ano? Bagay yung po ka ng duwag. Bagay kita, partner. Ayos! Okay, anong masasabi mo, Manay Aida, sa Ako Bicol Party List kay Congressman Pino Garbin and Congressman Saldico? Ay, nagpapasalamat po ako sa iya. Kagabos po, nakulban po siyang natatabangan. Sana po ano pa sa iya ang gabos na matabangan niya. Ayan! Nanay Aida, congratulations, Tabi. Asin mabuhay, Tabi ka mo. Mabuhay, salamat! Salamat po. Bye-bye! Okay, bye-bye! Okay po. Ano ka ng winner? Sarong apod sana, dapat nakakasimbag. Tapos aram na niya, partner, kung Oo. si Saya nag-apod sa Tama. saya. Nakatsubaybay permis si Manay Aida Castañeda Bayonito. Aram niya nga ni partner na nagchatchakitan. Tama. Ayan, Alam congratulations. pinaka-importante, aram niya na magayon ka. Aram niyang gwapo ka. Tama. Ayan ang gusto ta, partner. Ade, mga Ah. ka-action, igwa kitang mga natabangan, igwa kitang napaugma. Iyan ang pinaka-importante, partner. Bago kita magparang partner, paano manggana pala ng cash? Ayan, sa mga nagmamawot man, manggana ng cash, kinakaipuan na nindo mag-like at sa mga official Facebook page, Action Cost Center. Dapat kamo mga ka-action, mag-comment kung nata kinakaipuan nindo manggana. Asin dapat partner, dahil paglingawan, mga ka-action, mag-tag nin mga FB friends. The more, the better. Ayan, saro na naman na makabuluhan sarong produktibong pagkahapon ang inihatod sa Indokan Ako Bicol Party List sa paagi kang programang Tabang Ora mismo. May napaugma, may natabangan, may naayudahan, may naalalayan. Siyempre, And syempre, nagtao kita ni bagong pag-asa sa paagian ni Congressman Saldi asin ni Congressman Pino kan Ako Bicol Party List. kami po ang sa indong mga nakasabay. Ako ang sa indong lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez. Ako man mga ka-action, and mga Salvador kan Bicolanja, Remy Araneta Mindones. God bless Bicolandia and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.